Yo, what's up mga tola? Welcome back to my channel. Panibagong araw at panibagong vlog na naman ang ating gagawin ngayon. So it's me again, Pak Salas. Woo! So for today's vlog, pupunta lang tayo dito sa May Angeles City. Bibigyan lang natin ng update yung mga kababayan natin sa ibang bansa na hindi nakakauwi. So dito na ako sa May Angeles. Ayan, bago ang lahat ay dadaan muna tayo dito sa may AUF gym. Dahil yung mga Gilas Pilipinas na qualified para sa Olympic, di ba? Sa FIBA. Ayan, sana makita natin. Sana makita natin yung mga idol natin, sila kay Soto, di ba? Woo! Siyempre magpapasalamat muna ako sa inyo mga tola. Maraming salamat pala sa na-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag nyo naman pong kakalimutan pindutin yung bell para po updated po kayo lagi sa mga video na i-upload ko. Maraming salamat po sa inyo. Ito, malapit na tayo dito sa may AUF gym. Ito, update tayo sa May Angeles City na siguro, no, di ba? Kasi matagal-tagal na rin tayong hindi punta ng Angeles. Ito, update na lang natin dito. Siyempre, dadaan muna tayo dito sa may AUF gym para bigay tayo ng update. Kung makita natin yung mga idol natin, di ba? Why not? Kasi maya-maya yung yung games ng yung laro ng South Korea ba? At saka Gilas, Pilipinas. Ayan, shoutout pala sa mga nag-aaral dito sa may AUF gym, AUF Foundation at saka sa Oriental University. Ayan, shoutout. Angeles University Foundation Medical Center. Ayan. Ito yung oo, ayan AUF gym, ayan na AUF Sports and Cultural Center. Ayan, nasa loob na siguro yung mga Team Pilipinas, no? O yung Gilas Pilipinas, no? Ayan yung TV5, Ito na sila. Ayan, no? Ayan yung mga truck nila, yung mga generator siguro mga yan. Hindi natin siguro makikita, hindi na lalabas mga yan Ayan, no? May bantay pa naman dyan sa loob. Hindi tayo pwedeng makakapunta dyan. So gagawin na lang natin. Ayan, update na lang tayo dito sa May Angeles mga tol. Buti pa yung update natin, maraming manood, di ba? So kung didiretso ka naman dito, ayan, papunta ng San Fernando, ayan, or Santo Domingo. So siyempre kakanan tayo. Ito na yung Angeles City dito, dun sa may Nepo Mall or yan, di ba? General Mall. Ayun naman ang simula nung una natin mag-vlog. Dito tayo sa sa may Angeles City. Hindi pa tayo nagmo-motovlog dati. Kasi wala pa akong GoPro. Hindi ko alam kung ano yung i-update ko noon Halos nasa CP lang ako, naglalakad lang ako. Ayun ginagawa ko, or sasakyan na lang. Doon ako nagbo-vlog. So ngayon, motovlog is pinakamabilis na paraan sa pagbo-vlog. Ayun si kuya, ganda ng sakyan niya, no? So eto, parang sabigan siguro to, no? Yung mga bato-bato na yan, Shit! Daan-daan ka lang pala rito. So may mga tayo dito, yung mga Philippine flag. Ayan, dahil Independence Day. Ayan, ito yung church, yung simbahan na malaking simbahan na yan, Ayan, So dito tayo, pupunta tayo ng Nepo. Sama ng doon, sama ng kalsada. So napakahirap i-drive. Hindi ka pwedeng mag-drive ng mabilis. Kailangan daan-daan ka lang. Welcome back to Pampanga. So parang rin yan
Ang taas naman ng building na to. So yung kulay blue na yan, yan yung General Mall. Oh, parang matatabunan na yung General Mall ngayon. Dati yung pinaka mga unang mall, General tsaka Nepo. So yan, matagal na rin yung mga tiyanggi na yan. Kahit sa harap ng mall, ayan, may mga nagtitinda pa rin. Ayan, oh. Dito naman yung General Mall, ay Nepo Mall, tsaka yung New Point. Ayan, yung bagong gawa din yun. Ito yung New Point. So yung mga nagtitinda ng mga cellphone ngayon dito, yung mga nagbabuy and sell, ayan, oh. Buhay na buhay pa rin. Dami pa rin, oh. Kung gusto nyo mga second hand na cellphone, brand new, ayan, marami rin dito mga nagbebenta at bumibili. Yung mga kababayan naman natin na mga Muslim, ayan, masisipag mga yan. Ayan yung mga tinitinda nila, yung mga gloves din, di ba? Na-miss ko rin yung Angeles City na to. Kabilaan, no? Yung mga tindang mga ukay-ukay or mga tiyangge. Oh, gawa ng relo. Papunta ng Magalang. Yan. Ito pala to. Ba talaga yung Angeles City? Grabe. Ganda pa rin. Asensado. Dami na nagbago rito. Ito naman yung Jollibee, ano tawag dito? Rotonda. Ayan. Ayos, no? Lorraine, matagal na rin yung Lorraine driving school na yan. Ito, yung McDo, dating yan, sinehan, yung mga hindi nakakaalam, mga tol. Ayun, yung iba sarado, no? Ba't kaya nagsara yung iba? Alam nyo no, yung business ngayon dito, ngayon sarado yung iba, no? Ito, yung Philippine Rabbit na sarado rin. Kabilaan talaga rito, oh. Mga masisipag talaga yung mga kababayan natin, no? Ito naman yung Jumbo General Angeles. Ito. Ayun pala. So may nagtitinda rin mangga, ayan, oh. Dito rin makita natin lahat ng klase, 10. Ayun yung palengke, Sandigo. Yan, oh. No parking, anytime. Or yan, oh, bawal, may nakaarang na bakal dyan. Dami, oh. Ibang klase ng paninda. Wala pa rin na apo, no? Bawal pa rin. Kahit bawal, pero marami pa rin nagtitinda ng mga damit-damit dito. Ayan, oh. Dito yung apo mismo. Ayan.